dahil nga sa kagustuhan ng tao sumikat o ng mga bata ngayon na sumikat, there's a vulnerable part na in-expose nila sa mga tinatawag nating abusers or mga sexual predator. That is to my channel, it's your madam! Dito na naman tayo, mag-uusap na naman tayo. Nakapuyod yung buhok ko, I like it. Alam niyo sino gumawa nito? Si baby boy. Magiging hairdresser na siya soon. So ayan, maraming salamat for being here again and for clicking this video. Kasi alam niyo naman, pag mga ganitong video, may mga pag-uusapan tayong may init, maanghang na chika ngayon on social media. Dahil nga, it's something worth discussing. And yes, may mga moments talaga na hindi ako makapagpigil, kaya magdadaldal talaga ako. So ayan na, simulan na natin itong discussion na ito bago pa mag-init yung puwet ko dito sa upuan dahil matagal na naman akong magtatalak-talak. So ayan, simulan na natin. So recently, on social media, particularly on TikTok, that platform, may lumabas na mga issue and naka-hashtag ito under management issues. Nasaysayan natin yung paglabas ng mga statements coming from different TikTok artists, TikTok content creators about their experience dito sa isang manager or sa isang management na medyo hindi kaaya-aya, medyo hindi maganda. And I'm just so happy, yes, personally, because they found the courage to actually come out, to actually share their stories. And nagsusunod-sunod siya. And that's the thing may magawa kang isang mali, and when someone comes out and says something about that, sa ginawa mo sa kanya, all of those na ginawan mo ng ganon, ay lalabas at lalabas. And that is very important because we do not want to cultivate a culture of fear. If there's something wrong done to you, something must be done to make it right or to at least bring justice to that traumatic or to that very traumatizing experience that you've encountered sa kamay ng mga taong may masasamang balak. Alam nyo, ang punot dulo nito ay fame. Fame is something that is nice if you have it, but here in our society sa Pilipinas, hindi naman ito bago. Yung may sexual favors bago ka sumikat or papasikatin kita, i-handle kita, i-manage kita, basta ganito, ganon. It has been going on for a very long time and yun nga yung nakakalungkot. Lalo na sa showbiz. Dati, bago ka sumikat, bago ka magka-projects, you have to do this and do that. Not everyone, I'm not saying that that it's for everyone, but some of the stars or some of those celebrities that we know, umamin na din sila in one way or another na pinagdaanan nila yon. And that's something na alam naman natin na very controversial. And that's very indecent and that's very, Tagalogin na natin, nakakadiri o straightforward na nakakadiri. And I did not expect that we will encounter it again during this day and age. So, on social media, marami tayong hinahangaan, sinusuportahan, marami tayong pinapanood na mga taong sumikat, lalo na sa TikTok, sa pinakabagong platform that we have now, because of their talents, because of their skills, because of their personality, because of what they have to offer, and because of the entertainment value that we see. And sobrang bilis ngayon sumikat, lalo na sa TikTok. But then again, dahil sobrang bilis sumikat, there are a lot also, millions of people na gustong sumikat at gustong makilala din sa TikTok. So doon na naman papasok yung ating pag-aspire for fame, lalo na sa mga kabataan ngayon. Fame kasi equates to bringing you a lot of money, bringing you good fortune, bringing you all the opportunities in life that maybe hindi mo ma-encounter by working hard on your daily work or daily job. So it promises a lot of things. And there's something also inside you that wants to be famous. Who doesn't want to be famous, di ba? But then dahil nga sa kagustuhan ng tao sumikat o ng mga bata ngayon na sumikat, there's a vulnerable part na in-expose nila sa mga tinatawag nating abusers or mga sexual predators, sabihin na natin. And yun yung nakakatakot because these people, they know kung paano ka paikutin,
natin, they know kung paano bibilugin yung ulo mo, or they know how to groom you. O, di ba? They know how to build you up. They know how to get their way through you. Kumbaga, makukuha nila ang gusto nila dahil nga, nahahanapan ka nila ng butas dahil gusto mong sumikat, gusto mong ma-achieve to. So, gagawin mo nga ang lahat. Regardless if tama ito or hindi. But the thing is, lalo na sa mga kabataan who really wants to be famous ngayon, they don't know that. Lalo na ngayon, ang panahon natin ay very liberated and everything seems okay. Ang mga minors natin, ang mga sumisikat at gustong sumikat sa TikTok, would think na it's okay. Diba? Parang wala lang. Ililigo lang nila. There was even one creator, TikToker, who said na, my body, my rules. So, parang, wait lang. Bakit mo nasabi yon? Bakit maging ganun yung opinion mo na parang gusto mo ipalabas na okay lang, na normal? Why are you normalizing something that is not normal and that is not decent and that is very irrespectful and that is a very traumatic for most people nakakaranas nito. So we have this, we encountered this sa social media and kumakalat na ngayon, dumadami na, I don't wanna name names, hindi ko ipapakita kung sino mga nag-come forward, kung sino yung naghayag na kanilang experience. Hindi ko gagawin yon to protect their privacy and of course they are minors. But if you are really curious, you can always go to TikTok and watch those videos. Makikita at mapapanood nyo din ako. So why am I talking? Bakit ako nagsalita? Because I condemn this kind of behavior. As in, sobra ang ganitong klaseng behavior because you are becoming a threat to everyone. Because you are also encouraging others to do the same. Dahil nga sa mga pinagagawa nitong mga abusers na to. And dapat talaga may maglakas loob na mag-come forward para ikwento yung kanilang experiences. So, i-reference na lang natin to sa nangyari kay James Charles. Recently then, a few weeks ago, nag-trending siya because he was sexting a minor. And nag-come forward yung minor saying this and that. But we don't know the whole story behind it. But then the world, nagkagulo sa social media, nag-react ang mga tao and people are calling for James Charles to be apprehended by the law. So yun, I'm not sure na kung ano nangyari, kung na-resolve na yun. And then suddenly, dito sa atin, may ganong nangyari. And mga involved pa, mga kilalang personalities at yung mga kilalang management or family on TikTok na madalas daw pala tong gawin sa kanilang mga talents. So what am I trying to say here? Hindi po siya dahil pumayag po ang talent o dahil pumayag ang isang tao na sendan ka ng nudes or makipag-ano sa'yo. Hindi po dahil pumayag siya ay okay lang. Hindi po dahil pinagbigyan ka niya ay okay lang yung ginagawa mo. Total naman may consent. Total naman may paalam. Total naman meron kayong pinag-usapan. Hindi po siya ganon. And it will never be right, and it will never be proper, it will never be decent, and it will always be a form of abuse. Being a sexual predator is not okay. You have the power, and people knows that you have the power. May kapangyarihan ka na pasikatin ng isang tao to expose him or her sa iba't ibang projects, sa iba't ibang mga kaganapan para mas makilala siya. You also have the means to do that because you are housing your talents. Kumbaga, makapangyarihan ka over that someone who only wants to be famous. And ginagamit mo yon, yung kapangyarihan na yon, so that you can get all these favors from these different TikTokers or aspiring content creators. In exchange for fame, parang pinapalabas mo na kailangan mo na nilang matutong mag-sacrifice. And that sacrifice, ano yon? Yung pagbenta ng katawan nila, pagbenta ng laman nila sa inyo. Oo, yung pagbigay ng katawan sa inyo. And that is yun lang yung masasabi ko because you don't do that. There are a lot of videos coming out on TikTok, a lot of testimony coming out everywhere on TikTok. So, may mga hindi natin alam kung ano yung totoo, hindi natin alam kung ano yung exaggerated na doon. But then the thing is, meron at marami. At iba-iba yung kwento at nagtutugma ang mga kwento. Ang message ko lang to all the aspiring content creators dyan, lalo na yung mga bata, lalo na yung mga mauuto pa, sorry for the term, pero oo,
mauutot talaga kayo with all the promises and with all the, you know, sa sobrang daming mga perang hawak na pinamimigay. Diba? Parang talaga, it's very enticing. It's, maano ka talaga, ang daming pera, ang daming sisikat ako and all. Ang message ko lang po sa inyo, you have to learn how to value yourself. You have to learn to say no, and you have to learn how to distinguish what is acceptable and what is not. What is right and what is wrong. Kasi habang ginagawa nyo ito, habang pumapayag kayo na may mga ganun sa inyo, hindi yan matitigil. And to tell you honestly, fame may be something that's very shiny na mabubulag ka, na talagang gugustuhin mo siya. But for you to do unnecessary and indecent things just for you to get there, sa huli po kayo sisingilin yan. Sisingilin po kayo ng inyong konsensya, sisingilin po kayo ng inyong kahihiyan, sisingilin po kayo ng inyong kapraningan, na baka dumating ka sa point na may makaalam ng ginawa mo para lang makarating sa kung nasan ka man ngayon, or baka may makaalam na ginamit ka nito. Alam mo, that's very traumatic. And maybe now, you feel like, okay lang, sige, kasi lahat naman ginagawa to. Pero think about your long-term goals, your long-term plans. Masasabi nyo ba sa sarili nyo, pinaghihirapan nyo kung anong meron kayo? Na talagang nag-work hard kayo, na talagang minahal kayo ng tao? Dahil sa mga talento nyo at kung sino kayo? Or dahil ba ito namuhunan kayo ng private part nyo? Ano bang mas magandang kwento, na pinamuhunan nyo yung katawan nyo para makilala? Or yung nakilala kayo dahil sa mga tamang ginagawa nyo at pagbabahagi nyo ng sarili nyo sa ibang tao sa malinis at desenteng paraan. So that's what you always ask yourself. And that's what you always also think about when you do things for fame. Kasi po, marami pong nanggaganyan, nangangako, nagpa-promise ng ganito ganon. Sa dinami-dami nyo po, hindi po kayo lahat kayang pasikatin yan. Ang pagsikat nyo po ay nakatadhana pa rin. Ang pagsikat nyo po ay nasa sa inyo pa rin mga palad. Huwag nyo pong hayaan yung palad ng iba. Yung gumalaw-galaw sa inyo. Palad na palad. Oo, dahil palad na palad kayo. Wag po. Nasa inyo pa rin po yan kung paano nyo ihahandog or iaalay ang sarili nyo sa mga taong susuporta at manonood sa inyo. Hindi po kailangan na pagdaanan nyo ang katakot-takot at napaka-traumatic na experience na ito sa sinasabi nilang manager. And I'm sure hindi lang po sila or hindi lang po siya ang gumagawa nito, napakarami po. So ayan, yan lang naman po ang gusto kong sabihin kasi hindi ko talaga din kayang manahimik. At more than yun, looking at the issue na paulit-ulit na ang dami nang nangyaring ganyan even in the past, ang pinakaayaw ko po sana is yung mahalo din ang mundo ng social media, yung mga content creators ay maging ganun din yung kultura na matulad din sa traditional or sa kinasanayan before. Hindi ko din po sinasabi na lahat ay ginawa ito before. Lahat ng mga artista natin, lahat ng napapanood natin sa TV ay pinagdaanan nito. Pero meron pong nangyaring ganyan. And sana hindi na tumawid yung ganitong klaseng kalakaran sa mga YouTubers, sa mga TikTokers, sa mga Facebook stars. Alam nyo yon, sana hindi na po ito maipasa pa sa social media world. Ang dami-dami pong pwedeng masira. Ang dami-dami pong brands na nagsisimula pa lang suportahan ang social media. Hindi pa lahat ng brands ngayon na-realize ang value ng social media fully, but eventually they will. Pero kung ganito po ang nangyayari, baka bigla silang mag-back out, baka bigla po silang magdalawang isip. So wag po natin sirain ang industriya. Pangalagaan natin ito, protektahan, at sa pinakaabot ng ating makakaya ay iangat po natin ang entablado para sa lahat ng content creators ngayon. Maraming salamat everybody for watching, and I hope in one way or another may insight akong naibigay sa inyo. Yung opinion ko ay nagkaroon ng halaga para sa inyo, lalo na doon sa mga aspiring content creators. Maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Ito pa rin ang inyong nag-isang pambansang Madam Ellie. Please stay safe everybody. Huwag po kayong lumabas. Andyan pa rin po si Maring Kobida. So mag-ingat po tayong lahat. Bye!